So, good morning, my guys. At kung gabi nyo man ito pinapanood, magandang gabi. So, ito, nakuha na natin yung seatbelt. So, ito isa. Hindi ko pa siya nagagalaw. So, hindi ko pa sila-check to. Pero binuksan ko. Hindi ko pa siya kakalas sa pagkaka-wrap niya. So, ito. Kita nyo, meron pa siyang bubble wrap. So, may kasama rin siya sticker. And dalawang sticker and parang appreciation letter. And designed to be in the stock seating mounting points. Yun. So, yun. Makita ko lang sa inyo bago ko siya ikabit sa ating sasakyan. So, and bago natin siya ikabit, i-update ko lang kayo sa mga pinagagawa ko sa sasakyan ko na hindi ko na-upload. Since medyo busy na kasi meron akong natayo na burger shop dito sa amin. Ayun, nag-edit din ako ng mga videos. Mga school videos, gano'n. So, simulan ko siya nung nag-stop ako sa side exit. Nung pinakabit ko yung side exit, naisip ko after months na nakakabit siya. Naisip ko na palitan yung bumper ko ng Euro bumper since meron nga akong Euro bumper na fiberglass copy na Euro bumper. Naisip ko na ikabit na siya. So, yun. Para makabit ko siya, pinapalit ko na yung tambuch ko. Ginawa ko ng straight pipe. Binalik ko sa likod yung muffler. Then, yun. Ginawa ko siyang 2.5 na 304 stainless. So, ang ganda ng tunog niya. Tapos nilagyan ko ng resonator sa gitna na bigay ni Kuya Mel. After 2 days na nakakabit yung Euro bumper ko na orange. So, nasaktuhan naman na nagpapagas ako papunta school. May isang van na nakabangga sa akin na ang sabi niya, hindi daw ako nakita kasi sobrang baba doon sa sasakyan. So, yun, kasi van siya. Naatrasan niya ako, so nabangga yung Euro bumper. Wala naman masyadong tama, pero nagkagasgas yung Euro bumper. Then, yung hood ko, medyo na UP siya. So, ngayon, pinagawa ko kila Kuya Brian Benavides sa Autobest Performance. So, kung mapapansin nyo, naka-racing seats nga ako. Ito, kakabit natin. So, yun kasi, nakita ko lang siya sa marketplace ng sobrang mura. Subaru siya, Subaru STI, na 1996 model. Pang 1996 model siya na upuan. Ang post talaga niya is 7K. Tapos, tinry ko lang, sabi ko, sir, baka kaya ng 3.5. Sige sir, kunin yun na dito. Ganun. Tapos yan. Wala pa akong pera nun that time. Kasi nga, wala naman talaga akong budget para mag-upgrade na sasakyan eh. Natawaran ko pa siya, ginawa ko pang 3K. Then, pinost ko na yung upuan ko. So, agad-agad kinabukasan may pumunta na si sir na naka-red na Corolla. So, nabenta ko siya ng 5K, dalawa. So, yun. Then, ginabit ko na siya. Tapos, yung racing seats, pinalagyan ko ng bracket ko. Kuya Mel ulit. Ito na. So, ito na yung gagawin natin yun. So, sana nakaka-catch up kayo kahit papano. So, kung may makita man kayo na upgrade sa sasakyan ko na hindi nyo nakita, comment nyo na lang kung ano yun para magawan din natin ang montage. Check natin tong seatbelts. So, ito yung nabuksan ko na. So, ganyan siya. Ito yung locking mechanism niya. Ang ganda ng pagkakadesign dito kasi para siyang carbon fiber look dito. Tapos yun, Tanaka syempre. So, bakit Tanaka pala? Hindi Takata. Ewan ko kasi nga, di ba ang goal natin is as cheap as possible at as unique as possible. Pero ito, hindi siya masyadong cheap as possible kasi mas mahal siya sa Takata ang pagkakabili ni Goku dito. 4K ata, 3K. Basta mga ganun, $70-$60. Pinadala ko siya kay Goku galing sa Amazon. Hindi ko alam na ganito pala siya kabigat. So, sorry Gox. So, sabi ko sa kanya, pabayaran ko ang ginawa ko. Nilakla ko yung Alfonso, kaya hindi ko na siya kailangan bayaran. Libre na yun ha, pag ininom ko to. Sige, libre na yun. 1, 2, 3, go. So, ito. Ito yung locking mechanism niya. Ganda mga unlock siya. So, yun. Ganda ng pagkakagawa.
So yun, kapit na natin siya sa sasakyan ko. Then kasama yung mga nuts, ito. And bolt. And meron din siyang thank you for your business. So, yun yung magiging itsura niya pag nakakabit na. Gusto ko sanang gawin is strap siya dito para gumanda yung itsura, para magmukhang racing talaga. So, kabit na muna natin yung sa likod na part. Handle. Konti. So, nakabit na natin lahat ng kailangan ikabit dito. So, ito naman tayo sa side harness. So, yan, nakabit na namin ni Gab. Siya yung nagsukat nung kung hanggang saan yung makikita dito. So, ayan. Ano Gab? Goods naman. Goods. You know, ganda. Ganda ng ating seatbelt. 4-point harness. Pero bibili lang naman tayo ng pang burger, di ba? So yan, napapansin nyo, nakabihis ako ng slide kasi birthday ng girlfriend ko. So yun, pupunta kami ngayon sa Tagaytay. So kasi nga mag-celebrate ng birthday niya. Kain kami sa Wing Commander. Kita-kita kami kila Goku. Dito na kami sa bahay na yun, susunduin na namin siya. Bulaga! Happy birthday! Happy birthday! Kasama namin si Kobe. Hello. Taga ano siya, kaka-off lang niya sa duty sa Alpha. Medyo dismayado siya kasi walang upuan sa likod eh. Hi! Welcome to Honest Vlog! Pili ka yelo. Hindi nga. So, today is my birthday. Birthday ko today. I'm 20 years old. Hi, good morning! Thank you for booking my class. How are you today? I see. So, what did you do earlier? That's nice. That's nice. Thank you for sharing about that. And since this is our first class together, let's introduce ourselves first, okay? Naubos ko lang talaga yung storage ng camera. Pero, Akala ko sa tent pa. akala ko din. Happy birthday! Happy birthday! Dito na kami sa Wing Commander. Kasama si Commander. Si Wingman. What's good, G's? Okay ba po? Kahit wala sombrero. Okay na okay, Lods. Kailangan daw po ng face shield, guys. Both cheap. Safe lang tayo dito, guys. Yun lang, yung 7. Tapos, wag muna yung Happy birthday at Mil. Proud ka naman, pre. Na nakapuntang Tagaytay yung bagong mga burger mo sa sasakyan. Nakakatawa ako. Hello. Things nila. Sa birthday. Hi guys. Welcome to my vlog, guys. Dito po kami ngayon sa Tagaytay Starbs. Order po ng 20 fraps, pare. 3 hours later. Ang dami namin nakain na only wing, so ayun.
Isa naming tropa, hindi niya na kinaya. So, hinihintay lang namin sa labas, then uuwi na kami. So this is Madison! Birthday natin! Success! Hindi na tayo mag-unlimix ng malayo. Never namin mag-unlimix na malayo, baka ako naman matay next. So, dito ko natatapusin ng Nino Tolentino Life and Times. Joke lang. Sana nagustuhan nyo. And kung gusto nyo pa ng maraming videos na ganun, like and subscribe lang kayo sa channel namin or sa channel ko. And yun, thank you. Bye bye.